Good day everyone! Ngayon tayo ay naririto sa farm ni Sir Alan Almonte at ating bibisitahin ang loob ng kanyang farm. Itong makikita natin sa kanyang entrance. Nakahanay sa daan ang mga bulaklak. Uy, ang ganda ng isang ito. Ang bulaklak na ito. Ano kayang pangalan nito? Nakahanay sa kanyang daan ang mga halaman at mga bulaklak. No trespassing. Do not disturb the honeybees. Ayan, mga pinagkukunan nila ng pagkain dito. Ang dami ditong puno ng nyug. Paborito ng mga stingless bees ang nyug. Yan ang main source ng pagkain ng mga stingless bees. Sir, anong pangalan ng anong ito? Yan, isang yan. Ano yan? Yung halaman po. Yung halaman na yan. Anong pangalan yan? Yung may pulang bulaklak na yan. Hiningi ko lang po yan. Okay. Sir Alan, good afternoon. Good afternoon, sir. Ikaw ay kailan pa nagpasimula ng beekeeping? Nito lang pong nagsimula ang pandemic. Ganon. Opo. Pero ang dami mo ng mga alaga. Opo. Una po nag-start po ako niyan ay nung kami po ay nag-seminar dati sa Yumis Farm. So nakakita po ako dun ng stingless bee na sabi ko, marami nito dun sa bahay, dun sa lupa namin. Dahil may lupa ho na pinamana sa amin yung lolo ko, ay doon po napapansin ko sa aming gulayan ay meron pong mga stingless bee, yung pong mga feral colony pa kung tawagin. So ngayon nakita ko po yun sa Yumis Farm na pwede pala silang alagaan at ilagay sa mga boxes. Kaya nung nagkaroon po ako ng mga idea na gano'n, ako po ay nagsimula siguro sa mga 3 feral po. Pero wala pa po ako nung box. Yung box ko pa po nung araw ay gawa-gawaan lang namin ni tatay. Para lang makapagsimula po ako at kung paano maalagaan yung mga stingless bee. Kaya po nung nagkaroon ako ng ideas hanggang sa noon naman po walang mga seminar pa at gawa nga po ng pandemic, edi ako po yung nanonood lang sa YouTube. Hanggang sa tumagal na po, edi nagkaroon ako ng mga ideas. Tapos ay mga ilang buwan po nakita ko na maganda po palang alagaan yung stingless bee dahil una wala po silang sting, walang kesot. So kaya nga po sa akin, sabi ko kung ako'y mag-aalaga po ng mga livestock, ano ba yung pwede kong alagaan na hindi masyadong alagain, tapos ay mas talagang mas makikinabang din yung halimbawa po yung aming mga taniman, yung aming mga halaman. So yun nga po, yung una ay naisip ko nga po ay bubuyog dahil yan ay nagkaroon ako ng idea nung napapunta po kami sa Yumis Farm. Nagsuswarm sila ano? Pwede ba nating lapitan? Pwede po. Yan po ay maliliit lamang. Marami po tayong uri ng bubuyog pero ito pong stingless bee ang sa akin po ay pinaka the best dahil sila po ay nagpo-produce ng napaka-healthy honey kumpara po sa mga sweet honeybees. So hindi din po natin sila pinapakain ng mga sugar syrup. Kung ano lang po yung mga halaman na naririto po sa farm ay yun lang po ang mga nakukunan nila ng pagkain kagaya po ng niyog at ng mga fruit trees po kagaya ng mangga, rambutan, santol at saka po yung mga ligaw na halaman. Sir, sa experience mo ay ano ang
kailangang malaman ng isang beekeeper? Paano maging isang beekeeper? Una po, 'pag magsisimula po kayo mag-aalaga ng bees, ay mahalaga po yung knowledge. Kung tayo po ay makakapag-seminar, marami po naman na mga nagbibigay po ng seminar. So tayo po ay dumalo. Marami po din ay minsan ay sa Batangas o kaya po ay sa Manila. Meron din naman po mga online. Tapos kung hindi man po accessible sa atin ay pwede naman po tayong manood sa YouTube. Marami pong mga nagbigay na po, mga doktor po ng beekeeping. Nagbibigay po sila ng mga seminar doon. At doon po ay pwede po tayong magkaroon ng mga ideas. Sa iyong experience, ano dapat ang skill ng isang mag-aalaga ng bubuyog na kagaya nito? Sa akin po siguro kailangan po ay yung dedication, yung tiyaga. Dahil ito pong mga stingless bee, kahit po sabihin natin na hindi siya masyadong alagain, pero siguro po weekly man ay mabisita po natin yung ating mga alaga dahil una po ang number one na kalaban po natin diyan ay dito po sa amin sa farm ay yung pong langgam. So pag po napasok ng langgam yung mga boxes ay pwede pong mamatay yung colony. Ikalawa po ay kung ang lalagyan naman po natin ay ganito pong may mga bubong, minsan po ay nagkakaroon ng mga gagamba. Ay sa sobrang liit po ng mga stingless bee, kapag napapunta po dun sa sapot ng gagamba ay hindi na po sila nakakaalis. So kailangan po natin iyong alisin. Di kailangan na ibabantayan, ano? Okay. Bibisitahin? Opo, kailangan ay bibisitahin, babantayan. Titingnan-tingnan po, pero hindi naman po siya kagaya nung pag mag-alaga po kayo ng baboy. Kasi ang baboy, sabihin po natin na umaga, tanghali, hapon, umaga, hapon, kailangan natin pakainin. Pero ito pong mga stingless bee, ay once na na-establish po natin at ilagay po natin sa tamang lagayan, ay ito po ay tuloy-tuloy na mas magiging maayos. Basta po titingnan lang po natin na una, dapat po ay huwag malaglag yung box doon sa kanyang pinagpapatungan at yung pong mga langgam. At saka po, mahalaga din na huwag pong mababasa yung pong loob ng box. Kaya mas ina-advise po namin na yung mga boxes po ay lagyan po natin ng mga bubong, pwede pong floor mat, pwede pong tiles na 60 by 60. O kaya naman po ay pwede po tayong gumawa ng isang parang maliit na kubo. Tapos ay doon po natin ilagay yung mga boxes. Pwede naman pong ang space ay 1 feet apart. Hindi naman po talaga kailangan ng malawak na lupa pag mag-aalaga po ng mga bubuyog. Dahil ang atin po mga alaga ay lumilipad. So dahil nga po sila ay nakakalipad, so hindi na po natin kailangan na ilagay pa sila sa mga malalayong lugar. Basta po yung ating paglalagyan ng bubuyog, make sure po natin na marami pong mga puno. Kagaya po ng mga namumulaklak po. Number one nga po dito ay yung niyog. Dahil ang niyog po ay, sabi nga ay all year round po na sila ay namumulaklak. Halimbawa naman sa isang bagong beekeeper na gustong mag-invest sa beekeeping, magkano naman ang kailangan para ano? Kung tayo po ay mag-aalaga po ng mga stingless bees, pwede po tayo magsimula ng sabihin po natin na 3 to 5 colonies kung ito po ay pang sarili lang natin. Pero kung gagawin po natin itong business, mas advisable po na mag-alaga po tayo na mag-start po tayo ng 10 to 20 colonies. Tapos ang halaga po ng mga colonies natin, ng mga boxes po ay depende po yan sa mga beekeeper. Pero marami po mga seller na mga nagbebenta po ng colony sa halaga pong 1,500 pataas po. Mayroong 1,500, 2,000, 2,500. So, yan po ang mga bentahan po nila. Opo. Dami nila, ano? Opo. Pero sabi ko nga po, sila po ay wala namang sting. Kumakagat lang sila ng konti para pong langgam, pero tolerable naman po. At saka safe naman po siyang alagaan. Ayan sila, naglilipadan, pero Oo. hindi naman sila nangangagat. Hindi nangangagat. Diyan lipad lang sila ng lipad. Oo. Nagsuswarm sila. Nung una po sa bubuyog, sabi ko kung mag-aalaga ako ng bees, ayaw ko ng bubuyog na may kisot. Dahil kagaya nga po ng laywan, yan, meron pa ho yung isa. Yung pukyuta naman po hindi naalagaan dahil yun ay nakuha sa wild. Yung isa pong bubuyog natin ay yung pong Apis mellifera na imported pa mula po sa ibang bansa. So pero yung pong laywan na naalagaan at yung pong Apis mellifera, pareho silang may sting. Pero ito pong stingless bee, ay kumakagat lang sila ng konti, parang langgam, tapos dumidikit lang po sa buhok at saka po sa damit.
So, kaya po sa akin ay sa akin po ay mas advisable po itong alagaan dahil mas safe po. Tapos in terms naman po sa kanyang honey ay kahit po sila ay maliliit pero napaka-sustansya po ng napoproduce na honey ng ating mga stingless bee. Halimbawa ako, gusto kong mag-alaga ng stingless bee, ano ang iyong advice na maibigay sa akin? Yan sir. Una mga po, yung nabanggit ko kanina ay yung dedication, saka po yung tiyaga natin. Yan po ay kailangan pa rin natin na bantayan. Tapos ay maalagaan po natin ng maayos dahil hindi nga po natin masabi. Una nga po, may mga calamity na dumarating, mga bagyo. So, hindi po tayo magiging successful kung halimbawa po, hindi din natin sila, at least man po ay mabibisita weekly. So, mahalaga po yun dahil kapag nabasa nga po yung mga boxes o kaya po yung napasok ng langgam, ay hindi po tayo magiging matagumpay sa pag-aalaga po ng bubuyog. Kaya kailangan po yun, yung mga sikap, yung tiyaga po natin, at saka yung passion na din. Dahil sa totoo lang, ang pag-alaga po ng bubuyog ay hindi naman po ito talaga negosyo para sa akin. Ito po ay malaking tulong para po sa pollination sa ating pong mga fruit trees, kagaya po ng niyog or lahat po ng mga mangga, rambutan, lahat po ng fruit trees natin, kapag may alaga tayong stingless bee ay nasa 40 to 50% po ang i-increase po ng bunga ng ating mga halaman. Ang laki pala ng naidagdag, ano? Opo. Kung umaani ka ng nyog na 1,000, ay di magiging 1,400. Opo. Laki ng dagdag. Kung 10,000 ang ano mo, kung 10,000 kabuo ang iyong maani, magiging 14,000. Oo. Laking bagay nun. So doon po ay una, kung hindi man po natin habol ay yung honey, pero at least sa pollination po ay malaking tulong na po yung ating mga bubuyog. Kaya ito ay maganda sa mga farmers. Ayan, maganda po sa mga farmers. Bukod sa nyog, anong pinopollinate pa niya? Siya po ay number 1 na pollinator din ng mangga. Mangga, rambutan, kahit po bulaklak po ng saging. Lahat po, tsaka po yung mga puno, kagaya po ng mga akasya, yung mga ligaw pong halaman. So, yun po ang ilan sa mga halaman na napupuntahan po ng ating mga bubuyog. Maliban lamang po sa kakao. Dahil ang bulaklak po ng kakao ay sobrang liit, so hindi po talaga yun kayang pasukin ng stingless bee. Yun po yung bukod tangi, kakao. Ang nakakapag-pollinate lang po sa kanila ay yung mga tinatawag po natin ng mga niknik. Dahil sobrang liit na talaga nila. Opo, dahil talagang sobrang liit. Sila lang makakaano doon sa bulaklak ng kakao. So maglibot pa po tayo dyan. Marami pa po tayo. Sige. Bubuyog. Meron ditong benefits of benefits of stingless bee. Tingnan natin to. Yan po ay ilan lamang po sa kanya mga health benefits. Pero marami pa ho. Pwede po tayong mag-research. Marami po niya sa YouTube, sa Google. Makikita po natin talaga ang benefits po ng stingless bee honey. Minsan nga po, ang sinasabi po nila na sa honey po ng bee, ang naisip lang nila ay matamis. Pag sinabi nating honey, ang una pong pumapasok ay yung sweet honey. Pero meron pala na bubuyog na nagpo-produce ng honey na matamis na meron siyang asim. Ang stingless bee po kasi ay pag siya yung peral. Ito ang peral. At saka po yung sarap, bago. So, ito ang feral colony. Ito po yung feral. Ayan. Kung mapapansin po natin, marami po niyan kung tayo po ay may mga lupa at may mga tanim po tayo doon ng mga niyog. Malimit po sila ay doon lang tumitira sa mga tinatawag po namin dito na dapo o paypay amo. So minsan ito ang paypay amo ito. Ito po ang paypay amo natin, yan. So sa iba po ay dito ay dapo din. So pag yan po yung mga nakadikit lamang sa puno ng niyog o kaya po sa akasya, sa mangga. So pag po nakita natin yan ay pwede po natin yung kunin, tapos yun po ang itatransfer po natin dun po sa ating mga boxes. So pero ang pagta-transfer po niyan ay meron din pong process kasi ang iniingatan po natin ay huwag pong mabasa o matuluan ng honey yung pong kanyang brood o yung itlog po ng bubuyog. Yun lamang pong brood ang ilalagay po natin sa boxes. So ito pong mga dito sa taas, yun po yung mga matitigas na propolis na tinatawag na pong batumen. Pero sa loob po nito ng mga feral po natin, nandyan po yung mga bubuyog. So hindi po itong isang buong ito ang ilalagay natin sa boxes. So yun lamang pong itlog ng bubuyog na nasa sa loob po nito. Maingat din po ang
pagsisira nitong feral dahil ano po, napakadelikado po nito kapag nabasa po yung mga itlog ng bubuyog, ay kahit po may transfer natin sa box ay hindi po doon titira yung ating mga stingless bee. Ito pa ang mga feral na nandoon sa Ayan. banda roon. So ito po yung ilang feral pa namin, tapos yung iba po ay nandito sa kabilang side. So yan po ay mga Punta natin yung sa kabilang side. Opo, ready na po yan para po i-transfer sa mga boxes ngayong pong tag-init. Pag tungtong po ng January, siguro po ay mainit na, pwede na po tayong mag-transfer ng feral po. Feral to box ang tawag. Bakit hindi pwede ngayong mag-transfer? Ngayon po kasing season na ito, December, ay maulan po. So hindi po advisable sa pag-alaga ng stingless bee ang paglilipat po sa boxes tuwing tag-ulan dahil mas mataas po yung mortality rate nila. Ibig sabihin hindi nagsasucceed pagka pag tag-ulan. Tapos isa pong challenge din po kapag nakapag-transfer ka naman ng tag-ulan, kung pinilit po nating maglipat ng tag-ulan, isa po dun ay minsan nilalanggam po yung mga boxes. Kaya mas ina-advise po natin na maglipat po ay tuwing tag-init o kung mainit po ang panahon. Ang lakas ng colony na ito oh. Ito pong colony na ito ay, yan po ay kalilipat ko lang ngayong December. Nag-try lang po ako ng 2 piraso. So ito po ay ginagawa lamang kung ikaw po ay bihasa na sa pag-aalaga ng bubuyog. Pwede ka namang mag-transfer pero maingat po. Tapos ay hindi po marami. Kumbaga sa isang araw o isang linggo maglipat ka lang ng 1 o 2 kapag maayos ang panahon. Tapos yun po ay kailangan nga po ay maingat o kaya ikaw ay matagal ka na din nag-aalaga ng bubuyog para kahit papaano ay maiwasan po yung pagkamatay ng colony. Pero yun nga po, kung ikaw ay expert na o kahit papaano ay ikaw ay may karanasan na, kagaya po nitong 2 boxes na yan po ay ngayon lang December. Pero makikita po natin na naging maayos naman. Mabuti nag-survive sila, no? May po nakasurvive. Yan na po ay papasko na sa akin. Mukhang malakas, oh. Mukhang malakas. Pero yan, sa experience mo, paano mo talaga nalalaman na malakas ang isang colony? Yan. Una po ang siguro isang basis natin bukod po sa kung mabigat yung boxes ay marami po talagang bubuyog. Doon pa lamang po sa entrance ay sila po ay nagkakagulo na. Pero kapag dumilim naman po, gabi na o hapon na, siguro po mga 5:30 to 6, yung po mga bubuyog natin ay pumapasok na sa loob. Wala na po yung mga nandito sa labas. Nakakatuwa naman sila. Ang dami nila, no? Ang dami pong mga bubuyog at lahat ng iyan, sabi nga po natin ay napakadami nating worker. Yan ang nagtatrabaho para sa atin. Kumuha sila ng mga honey, ng mga pollen sa mga halaman, tapos lalagay nila doon sa loob ng kanilang hive. At the same time, nakakatulong sila sa pollination. Tapos sa atin din, dahil kukunin naman natin yung kanilang honey at pollen na nailagay doon sa kanilang mga boxes. Siguro yan sila na nagpo-pollinate sa mga nyug na yan. Ang daming bunga ng nyug. Napakalawak po dito ng taniman ng puno daming bunga ng nyug. So marami po talaga mula po nung nakapaglagay dito ng bubuyog sa farm. Kahit po itong mga kabila, ay yung ibang hindi na po sakop ng lupa itong farm namin ay malaki pong pasasalamat sa amin dahil dumami po talaga o nag-increase yung kanilang harvest. Gano'ng kalayo nalilipad nila na pwede nilang ma-pollinate ng mga halaman? Sa akin po, nung napanood ko po ito sa isang seminar din, ay umabot po ng 500 meters. Kalahating kilometro? Opo, ang layo ng lipad nila. Ang laywan po, yun po yata yung nasa 1 kilometro yata ang layo po ng lipad. Ay kung itong stingless bee, ay di ibig sabihin ay may hindi po talaga kalayuan dahil una ay maliliit po yung ating mga bubuyog. So ang narinig ko lamang po ay 500 meters. So, marami ng puno ng nyug yun. Marami na yung po. Distance na 500 meters, marami ng puno ng nyug ang pollinate nun. Opo, malawak na din. O kaya naman po kung talaga meron po tayong lupangan na malawak tapos ang atin pong inalagaan na bubuyog ay nag-start po tayo sa 5 boxes o kaya po 10 boxes, pwede po natin silang ikalat dun sa ating lupa. Ito po kasi marami po tayong mga option kung paano po natin sila alagaan o paano natin naayusin yung pagkakalagay-lagay. So kung halimbawa po at maliit lamang yung area natin, pwede pong yun nga 1 seat apart. Pero kung malawak naman po yung ating paglalagyan, pwede pong yung 1 hektarya ay pwede po nating lagyan ng bubuyog na kahit po layo-layo. Dahil mas advantage po
sa pag-produce ng honey ng stingless bee, yung pong layo-layo yung mga boxes kumpara po dun sa mga magkakalapit. Ah, ibig sabihin ay mas maganda ang layo-layo sila. Opo. Ay, Pag ang paano ito? Magkalapit ito? ito po ay magkalapit dahil una nga po ay dito po kasi sa area namin ay sobrang dami naman po talaga ng puno. Ah, So yung iba po kung gusto natin halimbawa po mula dito sa entrance hanggang doon po sa kaduluhan ng ating lupa, pwede po tayong maglagay dahil siguro kung halimbawa nga po talagang malawak yung lupa, yung mga parte pong malayo ay hindi na po naabot ng bubuyog kaya tayo na po ang mag-a-adjust. i-distribute ang ano, ang Oo. colony. Oo, i-distribute Oo, na sa natin. niyugan halimbawa. Oo. Para Ibang ma-pollinate na din po yung ibang mga fruit trees natin o yung mga Oo. halaman dun po sa area na kung saan naglagay po tayo ng bubuyog. Yung iba'y nasa entrance, yung iba'y nasa gitna, yung iba'y nasa dulo. Oo, yan. Para lahat ng puno mapupuntahan nila. Oo, yan. Halimbawa naman may 1 hektaryang lupa, gaano karami naman ang colony na dapat na ilagay doon? Iba-iba din po ang mga paliwanag diyan. Pero meron po kasi sa beekeeping na mga standard kung ilan lamang. Yung iba po, pwedeng sa 1 hektarya ay parang nasa 12 po, 12 to 24 colonies. Pero kung halimbawa naman po talaga, gusto naman nating mag-alaga, as long as na marami pong puno, number 1 nga po ay niyog, pwede naman po tayong mag-alaga ng mas higit pa ho dun sa kahit po 30 or 30 to 50 o pataas po na colony. Basta po make sure po natin na marami pong mapagkukunan ng pagkain yung ating bubuyog dahil hindi po natin sila pinapakain ng sugar syrup. So kung tayo po ay maglalagay ng bubuyog, kagaya po sa isang subdivision, sa subdivision po kung ang nadon po ay puro bahay-bahay lamang, tapos ay mga halaman lamang po ng mga nakatira ang kukunan nila ng pagkain, ay wag po tayong umasa na ganun kadami yung honey na mapuproduce nila. So Dahil kakaunti ang source nila. dahil kakaunti ang ng pagkain. kanilang sources. Kaya ito ay maganda, ito ideal place itong ganito, maraming puno, maraming nyog. Kahit po sila ay tabi-tabi o sabihin natin na 1 seat apart, ay dito naman po kumbaga sagana naman talaga sa pagkain ng ating mga bubuyog. Maraming makukuhanan dito. Opo. Dito tayo sa ilan. Meron pa dito? Meron pa ho dito na ilan pang bubuyog. Ay, siya nga ano. Ito yung mga nakabox na pala ito. Ito yung mga nakaboxes namin. Saka isang advantage po, kung marami kayong bubuyog, ilagay nyo po sa isang area na kung halimbawa, busy kayo sa trabaho, pwede po i-concentrate lang natin siya dun sa isang area, dun lang natin sila ilagay para pag po tayo ay nagbisita, ay madali po nating makikita o mapapansin yung ating mga bubuyog kung sila po ba ay nilalanggam o nababasa. So ito yung isang example natin, meron po ditong gagamba. So ito po yung sapot ng gagamba. Ito po yung bubuyog na laywan o yung tinatawag po nating Apis cerana. Nahuli siya. So ito pong laywan, malaki po yan kumpara dun sa bubuyog ng stingless bee. Pero siya po ay hindi pa rin nakaalis dito po sa sapot ng gagamba. Lalo na po yung mga stingless bee natin pag napadikit po dito. Kaya ito po yung isa na kailangan po nating bantayan. So ito kailangan po, alisin kailangan natin itong alisin dahil nahuhuli po nila yung ating mga bubuyog. Hindi na sila makaalis pagka naka sila dyan, na anong sapot. Yan, ang dami pa pala doon, Opo, meron pa rin po tayong mga boxes doon po sa ibang area. Pero sa lagayan naman po, pwede po tayong, kung wala tayong mga lagayan, pwede po kagaya po nung setup namin. Mga kahoy, yung po kawayan lamang. Tapos ay basta po, ang mahalaga po diyan ay yung pong bubong para hindi po mabasa yung ating mga boxes. So, ano nangyayari pag nababasa? Lalayasan po ng bubuyog. Kapag napasok po ng tubig, yung loob po ng boxes, ay mga sa loob po ng 1 linggo, wala na po yung bubuyog natin. Strong colony ito, no? Ayan po ay mga, kumbaga sabihin natin, mga established pa ho. Ang talagang mga malalakas na colony po natin ay yung pong sobrang dami na talaga ng bubuyog at saka pag inangat po natin yung mga boxes ay medyo mabigat po siya. Pero pag po ganito na naka-establish na po yung bubuyog, diyan naman po ay advantage po natin, hindi na sila mapapasok ng mga langgam. Pagka malakas na silang ganito. Pag malakas na, ang usual po na nilalanggam ay yung po mga bagong transfer. Halimbawa po tayo po yung nag-transfer ng peral to box o kaya naman po yung box natin ay dinuplicate natin. So dahil pag tayo po yung nag-duplicate ng mga boxes natin,
siguro po tayo mag-harvest na din ng ating mga byproduct, honey, pollen at propolis. So pag po nag-harvest tayo ng honey, mababasa, magkakaroon po ng matutuluan yung loob. So yun po ay yun po yung prone na sa langgam po. So meron pa ho dito sa Meron pa. Natin to. Oh, ito ang lakas nito oh. Ayan po. So isa po para makita natin na healthy yung ating colonies ay marami pong bubuyog. Dahil bubuyog sa tabi nito. Yan po, malimit po na lumalabas o nagiging ganyan ang bubuyog kapag mainit po ang panahon. Pagka lumamig na, papasok na uli sila. Papasok na po sila doon sa loob. Madalang po yung mga bubuyog na nasa labas kapag maulan po. Sila ang lakas nila. Saka doon pa ako sa kabila. Ito pong isa, ito po ay pwedeng sabihin natin na strong colony na po pag ganito na. So ayan, yan po yung propolis na tinatawag, mga galing po sa mga dagta o patla ng mga halaman. So pero napakarami po niyang byproduct. Sa stingless bee po ay sa lahat po ng napoproduce niya ay lahat po ay meron tayong mapagagamitan. Yung honey, pwede po nating inumin o pwede nating ilagay sa mga tea. So malaking tulong po yan sa ating kalusugan. Ganun din po ang napoproduce po niya ng mga bee pollen. Yung po ay mayaman sa protina at vitamin B. Sa iba po tinatawag din natin itong bee bread. Tapos ito naman pong mga propolis, marami pong uri ng propolis. Meron pong matigas, meron naman pong yung mga malalambot pa o parang manipis pa. So ito po yung mga ginagawang byproduct po para makagawa tayo ng sabon, ng throat spray. At sa ibang bansa po ito ginagawa po sa Japan para makagawa sila ng gamot po sa cancer. Ito mismong propolis na Yung ito? pong propolis. Sa napoproduce po ng stingless bee natin, ang pinakamataas po ang value ay ang propolis. Opo. Yan po ay mapapakinggan natin kapag tayo po ay nakinig sa mga seminar o kaya marami po na yan sa YouTube or sa Google. Manood po tayo sa mga doktor po ng beekeeping para po magkaroon pa tayo ng mas malawak na pag-unawa kung paano po natin maalagaan o malagaan ng tama ang ating mga bubuyog. Anong purpose naman at sila ay gumagawa ng ganitong entrance? Sa entrance po talaga sa bubuyog. Una, yan po ay pwede na din nating sabihin na dagdag protection po sa mga kalaban kagaya po ng mga langgam. Tapos depende po talaga kung paano nila gagawin. Yung iba naman mas inaano po nila, parang ang paggawa po ng entrance nila ay para matakpan po yung pinapasukan nilang butas para hindi po ba ma-penetrate ng tubig yung loob. Ayan. So iba-iba po at saka sa mga bubuyog po, ang pagkakaintindi ko din ay sa paggawa po din nila ng entrance, doon po natin nalalaman kung ano bang species yung stingless bee. So dito po sa amin ay ang alam ko lang po ay Tetra Gonula Beroy at saka po yung Munggo Munggo. Pero bukod po kahit na po sabihin natin na siya ay Beroy or Tetra Gonula Beroy, marami pa rin pong mga sabi nga nating mga species. Meron pang napangasar yung iba pa na tinatawag natin. Iba po yung familiar lang ako doon sa Munggo Munggo eh. Sa Munggo Munggo, marami po, maraming. At saka doon sa Beroy. May Live pa yata po na kung tinatawag nila. Pero yun po yung nakikita nila ay doon po sa mga entrance ng bubuyog. Kaya po sa dami dito po, sa nasa 200 colonies, iba-iba po yung entrance nila. Kaya siguro pag may napapunta po dito ng mga doktor siguro ng beekeeping, ay mas madali nilang makikilala kung ano bang uri ng bubuyog yung nadi dito sa farm. Ibig sabihin, ibang entrance, ibang species. Ibang species. At saka po doon din sa sa brood po niya. Ang brood po pattern. kasi ay iba-iba din sa brood pattern. Meron pong spiral, meron naman po yung sa munggo-munggo, ay meron, hiwa-hiwalay po talaga. Pero bukod po dun sa spiral, meron pa rin po na Beroy pa din, pero iba po yung pattern ng pagkakagawa ng kanyang brood. May nakita nga akong spiral lang talaga, pero merong naka-scatter. Naka-scattered, opo. Pero flat din ang niya. Opo. Ang brood niya. Opo. Flat, pero hindi spiral. Opo, pero hindi spiral. Marami po yan.
Basta hindi ko lang po talaga memorya yung ibang mga tawag, pero marami pa po silang species kung ano bang bubuyog yung na pwede nating alagaan. Yan, So dito ang po sa isa, malaki ang iyong ito, ano, malawak. malawak. Oh, ito iba ang kon nito, ito ibang opening nito. Iba yung entrance po niya. Ibang hive entrance niya, oh. Opo. Oh, ibang hive entrance niya. So saka ito po sa mga bubuyog, kahit po tayo'y lumapit, ito naman po ay mga mababait. Una, wala nga po silang kisot, walang sting. So kahit po tayo nakalapit dito, wala po kaming sinusuot na B-bail. Pag ganito po, halimbawa magpipicture kami, magbibideo, wala pong B-bail. Nagsusuot lang po kami ng B-bail ay kapag magta-transfer o kaya po ay pag mag-harvest. Pero kung gusto mo lang silang makita, malapitan, pwede po. Ayan, oh, iba rin ang entrance ito. Isang ito. Iba-iba po ang entrance nila. Ayun, parang iba din ang entrance ng isang iyan. Iba nga rin ang entrance ito, oh. Pero biroy ito lahat. Biroy po, opo. Ang munggo-munggo po natin ay nandun sa kabila. Meron po kaming isang munggo-munggo. Yun po ay wala namang entrance. So una po, paano natin malalaman na biroy ba o munggo-munggo? Sa isang mabilis pong tingin, ang biroy po ay meron siyang fly tube. Ang fly tube po ay yung pong kagaya nito na ayan. So gumagawa sila ng ganyan bago pumasok sa entrance nila, yan po yung ginagawa nila. Fly tube po ang tawag diyan. Ang biroy, ang munggo-munggo po ay wala po silang wala silang ginagawa sa entrance na ganyan. Basta butas lang. Basta butas lamang. So doon pa lamang po sa pagtingin natin ay madali po nating malalaman kung yung isa ba ay biroy o kaya po ay munggo-munggo. Ayun, bakit meron naman yung sa ibabaw yung isang yun? Oh? Ayan, yan po. Sa mga boxes po natin, ayan, nasa ibabaw naman. Sa ibabaw sila gumawa ng entrance. So dito po sa mga boxes natin, tatlo lang po talaga ang butas niyan. Yung pong sa baba, ito po yung brood chamber. Sa brood chamber, isa po yung butas. Dito po sa Honey Super ay dalawa. So bali tatlo na po yung butas niya. Pero kung yung pong ginawa nating boxes ay nagkaroon po ng, halimbawa po ng angat, so doon po pwede silang lumabas. Ito po kasi pwede nating hindi takpan yung pong mga butas ng propolis. Sila na po ang nagtatakip niyan. Pero minsan ay sila nga po talaga ang pipili kung alin ba yung magiging entrance nila. So ngayon, ito po kasing sa Honey Super ay tinakpan ko yung tigkabila. Ngayon, dito po sa brood chamber, gumawa sila ng entrance. Tapos dun sa taas po ay merong siguro po may angat o may butas. May butas po kasi yung nadidito sa ibabaw na nilagay ko. Yung pong kanyang divider. Dito ko na inilagay dahil malaki po yung brood. Doon po siya gumawa ng entrance. So sila pumipili ng entrance. Sila ang pumipili. Minsan naman po kung talagang hindi talaga silyado yung ating boxes, minsan ang ginagawang entrance nila doon sa ilalim ng boxes. Kaya akala mo walang bubuyog na tinakpan nila itong sa taas at sa baba. Pero doon pala sa palibot ng box, pag tiningnan mo, doon pala sila lumalabas. Kagaya nga po dito sa taas. Sa taas siya lumabas. Yung iba naman dito sa ilalim. So pero para ma-make sure mo na hindi lalabas yung bubuyog doon sa iba't ibang parte ng box, yung iba po ay gumagamit ng tape. So pag nilagyan po nila ng tape, ay hindi po doon makakadaan. Hindi na sila hindi na nila madadaanan yung nilagyan ng tape. Opo. Ng mga gaps. Opo. Parang dito. Ito sir. Ito po yung isang sample natin. Meron po siya doon sa taas sa side siya gumawa ng entrance. Dito po, pero itong entrance niya dito, wala siya sarado. Dito, sarado. Hindi niya ginamit. Pero may entrance po siya diyan, meron din po siyang entrance dito sa ilalim. Yung siya nga. Dito po siya lumabas. Sa ilalim nga. So kaya po sa bubuyog ay depende po sa kanila kung saan sila gagawa ng papasokan nila. Namimili sila ng magiging entrance nila. Pag po nakita ayaw nila sa butas na ibinigay mo sa kanila. Pag kasi po sa kanila talaga, pag minsan sa isang tingin mo ay box ko ay patay na, walang bubuyog. Kasi yung sa entrance wala kang nakikita doon sa harap o sa likod. Pero pwede pa lang na doon sa ilalim. Kaya po nandoon doon sa ibabaw. Doon sila naglagay ng entrance. Yun ang pinili nila. Ano kaya ang nagiging preference nila sa pagpili ng entrance? Una po ay ang gusto ko ng bubuyog.
talaga ay dapat po ay nakatapat dun sa morning sun. Ay O, kaya pala napansin ko doon sa isang pinanggalingan natin, opo, ay nakaharap sa silangan yung opo. mga colonies doon. Oo. So yun po yung isa. Kasi pag po talagang nakatalikod nga sa araw, pag sikat ng araw sa umaga at nakatalikod yung kanilang entrance, ay yung mga bubuyog po ay parang natutulog pa. Dahil lang Hmm, iniisip nila ay parang gabi pa. mm. Pero kung halimbawa po, yun nga pong entrance nila ay nasa harap o nakaharap sa araw, pag sikat po ng araw, yung mga bubuyog, worker bees po natin ay magsisimula na silang magtrabaho. Mm. Pero sila pala hindi pala sila natutulog ano. Opo. Nakakita ako niyan ng loob. Ano, gabi, tuloy ang ano nila sa loob, tuloy Opo. ang lakad nila, tuloy ang Oo. gawain nila sa loob. At saka po isa pa, sa gabi po, ang mga bubuyog parang malabo po yung mga mata nila. So, pwede po nating Hmm, buksan yung mga boxes natin na hindi po tayo gumagamit ng bibig. Halimbawa, pwede safe, pong safe safe po, oho. pagkagabi. Pwede tayong kumuha ng honey o kaya po ng pollen. Sa gabi po yun. Gumamit lang po tayo ng flashlight, kutsara. So, buksan po natin yung mga takip ng boxes natin. So, hindi po tayo mas didikitan ng mga bubuyog. Sila po ay gagapang-gapang lang sa ating mga kamay. Pero yun po yung isang pinaka-safe siguro. Kung kayo po ay baguhan, ay mas makikita po ninyo yung bubuyog sa gabi. Kung ano ba yung itsura ng loob ng boxes kumpara po dun sa araw. Kasi pag araw po natin sila bubuklatin o bubuksan, Nagkakagulo sila. magkakagulo po sila bukod po doon kung wala po kayong suot na bibail, ay didikitan po kayo ng mga bubuyog. Hmm. Ang Ayun dami po. pa. Dami pa dito. Mahanay pa rin ito ng ano. Halos pareho nito ang entrance ng doon sa kabila. Opo. Kapag naman po halimbawa kayo po ay nag-transfer tapos po ay yung brood po ay kasyang-kasya lamang po dun sa brood chamber. Halimbawa po kagaya po nitong isa. So ito po ay maliit lang yung mga itlog ng bubuyog, kasya po siya dito. Hindi na po muna natin lalagyan ng second layer. Diyan So, lang muna siya sa first layer. opo, hayaan po natin na sila po ay lumakas, kagaya po nung nandito po sir. Pag siya po ay medyo malakas na o umabot na po ng siguro po sabihin natin na 2 months, pwede na po natin siyang patungan ng second layer. Oh, ito. So ito pong isa medyo matagal-tagal na. Ito po yung isa na siguro nag 2 months na siya, nilagyan ko na po siya ng second layer. So yung Mm. pong boxes natin, yung una po ay brood chamber, tapos meron po siyang divider, tsaka yung ikalawang box po, yung sa taas, yun po yung tinatawag na honey super. Mm. Ito ay nag-iintay pa ito magpalakas. Opo, Kaya ito ay nag-iintay first po. layer pa lang. Opo, Ditong isa ganun din. opo. Itong isa malakas na to. Yan pong isa ay sabihin natin na established na po siya. Established na siya. Opo. Tapos yung isa pa ho na pwede nating lagyan din ng mga boxes, pwede po tayong gumawa ng mga bakal. So kagaya po ng mga nandoon. Ito pa. Malakas na to. Oh. So ito po yung mga isang layer pa lang namin. Isang Pero po layer dito pa lang. sa farm, hindi po kami nagbebenta ng isang layer lang. So lagi pong 2 layer na. 2 layers na. Opo. Nasaan yung mga bakal na Ito sabi po mo? yung may mga boxes po Ito. tayo na nakalagay po sa bakal. So para po Nakalagay sa kami bakal. makatipid dun po sa mga ipapatong namin kaysa bumili po kami ng mga tiles na 60 by 60. Pwede pong floor mat Ayan. ang ilagay natin. Ayan ang floor mat. Nakapatong ngayon sa bakal. Opo. So nakapatong po Ayan. siya sa bakal. Ito po ay merong Nakatusok. divider. So ayan po. Tapos ito po yung may naman natin na may tiles po. Pwede din naman sir na tiles po yung Tiles ating naman ang panlagay sa ibabaw lalagay. para hindi mabasa. Opo. So, Ito naman ay anong puno ito? ayan po yung mga ordinary lamang. Ordinary, pwede ang ordinaryong puno na lalagyan ng Opo. tabla. Ito tabla lang ng nyug eh. Opo. Tapos saka ipapatong ang Ang isang advantage po kasi kapag ganito pong bakal ay yan po ay tinutusok-tusok lamang natin kung saan natin sila gustong ilagay. Madaling i-transfer siya. Mas madaling Gusto. i-transfer kumpara po sa ganito na ibabaon natin, pangmatagalan na po siya dito. At saka siguro pag nabulok ang puno niyan, Opo. Kailangan na nating palitan. kailangan ng palitan.
So ayan, kung gusto naman po natin ay di ganito po ang setup. Gumawa po tayo ng patungan tapos may bubong. So nakahanay lamang po yung mga boxes. Ayan, nakahanay sila. Itong isa po, akala mo lang ay wala po siyang bubuyog. Pero siya po ay lumabas ay din sa kabila. Ito ang butas mo sa unahan dapat, pero Dito po siya gumawa. itong kabila ang ginamit nila. Opo. Ito ang pinili nilang Entrance. maging entrance nila, Opo. which is facing north. Opo. Ayaw nila lang facing south. Try po natin na tingnan po anong itsura ng loob nito. Baka manlipad yan Wala At tayong... ang isa pong technique natin, pwede po tayong magbukas ng mga boxes ay wag po tayong maharap dun sa entrance. So dito po tayo sa likod kung saan ito pong side na ito wala pong bubuyog. Ang lahat po ng bubuyog na dito sa kabila. Ayan. Bisitahin po natin kung anong itsura ng loob ng box na ito. Ayan. So mapapansin po natin hindi pa ganoon kalakas itong colony na ito. Kasi ang isang malakas po na colony, kapag binuksan po natin yung mga boxes, makikita po natin yung honey, yung pollen, o kaya naman po yung isang sign, kaya po nagiging ganito, parang nagkakaroon po ng amag, ay meron pa hong butas na hindi po silyado, napapasok po ng hangin. Pero sa loob po nito, itong mga propolis na ito, nadoon naman po yung kanyang brood, tsaka po yung mga honey at pollen. Ito po. Yan. So ang kanya ito po yung tinatawag natin na pollen. So ayan, tinakpan po nila ng propolis. So yung honey po ay di nandun pa ho sa loob nito. Ito po yung honey Kapag inana po natin, ayan. Ito po yung pollen. Kaya po sa loob po ng colonies o ng boxes, magkasama po minsan yung honey, pollen, honey, pollen. Ang honey po dito, ito pong liquid. Ito yung pollen na nakukuha po sa mga halaman. Sige, takpan na po natin. Ayan. Buti hindi tayo kinagat. Sir, po tayo dito. Sila pollen. Itong isa dito po, meron tayong nakalagay dito na bees at work. Ay, oo nga Ay, ang lalakas ng apat na yun Ayan, meron po tayo dito. Bees at sa work. Kabilang side, meron pa po tayong mga bubuyog. So, mga bubuyog po natin, napakasipag po na yan. Pwede po yung i-apply din natin sa buhay ng tao. Ang bubuyog po, sa tuwing maganda ang panahon, maayos ang panahon, sila ay walang tigil sa paghahanap buhay. Ay minsan po ang tao, kapag maganda ang panahon at meron siyang pera, tigil na siya sa pagtatrabaho. So, ay sa bubuyog po, tuloy-tuloy sila. Tuloy-tuloy sila. Tapos pagdating ng rainy season, hindi sila makalabas, marami silang pagkain. Ay ang tao, kapag naubos na yung pera niya, di sabihin po natin na may bagyo o masama ang panahon, maulan, yung tao gagawa siya ng paraan para siya ay magkaroon ng hanap buhay o maghanap ng mapagkakakitaan. Pero kung tayo po ay tutulad sa mga bubuyog, kung gaano sila kasipag o kaporsigido, kung paano sila makapag-ipon ng pagkain, sana po ay ganun din tayong mga tao. Hindi yung minsan one time, big time tayo. Pero kung tayo po ay tuloy-tuloy na naghahanap buhay, kagaya ng bubuyog, tuloy-tuloy silang nangunguha ng pagkain, so ay dun po ay mas makikita po natin yung maitutulong ng bubuyog sa buhay natin. Dahil tayo po, kapag tayo ay sagana, patuloy tayo sa pagtatrabaho, paghahanap buhay, malaking maitutulong po nito sa ating personal na buhay. Oo, marami tayong pwedeng matutunan sa mga bubuyog. Marami po. Yan po ay maraming sa isang boxes po na ganyan, meron yung isang reyna. Tapos meron po diyang nurse bee. Yung lahat pong nang nasa labas na yan ay mga yan po yung mga guard bees. Pero meron pa rin po yung mga maintenance crew. Meron pa rin po yung tapos sa isang strong colony po, ang estimated po natin na bubuyog ay nasa 50,000 bees. Ang dami pala Out of 50,000 na bubuyog, ay meron lamang daw po doon, sabihin natin na nasa 100 lamang na mga lalaking bubuyog. At ang trabaho po ng mga lalaking bubuyog ay makipagtalik lamang doon sa reyna. Yung drone. Yung mga drones po natin.
Tapos ang malimit po sa mga bubuyog ang nagsisipaghanap buhay o nagsisipagtrabaho ay mga babae. Yan. Dominated pala ng mga babae ang ano, Oo, ang yan. colony. Oo. Pero ano po, sa totoo lang, napakarami pong pwede talaga nating matutunan o ma-realize sa mga bubuyog na 'yan. Una, nung nagsimula po ako ay natatakot din, merong takot dahil akala ko ay may kisot, ako'y makakagat. Dahil ako po'y allergy sa kisot ng bubuyog. Siguro 'pag Hmm, ako'y na-sting ng isa, ayun po ay maghapon ko nang dadalhin. Pero ito hmm, pong stingless bee, sa kabila nung aking takot, ito pong mga lukot na ito, eh wala silang kisot. Tapos yung kagat nila ay masakit pa ho yung kagat na hapon ko nang dadalhin. Pero ito hmm, pong stingless bee, sa kabila nung aking takot, ito pong mga lukot na ito, eh wala silang kisot. Tapos yung kagat nila ay masakit pa ho yung kagat ng langgam. mm. Tapos kahit po sila'y lapitan natin, kahit dun sa harapan, hindi sila yung sabihin natin na kukuyugin ka ng mga bubuyog. Dahil parang sa akin po sila ay napaka-friendly. Oh, Napaka-friendly, tapos ay at the same time, sa tuwing hapon po bago ako matulog, ako ay nagte-take ng tea. Yung honey nila, yun ang aking nilalagay dun sa aking mga tsaa. Dito po sa farm, meron kaming mga blue ternate na nandito po, at yun po ang aking nilalagyan ng honey na hmm, nakukuha ko po dun sa mga ating mga bubuyog. mm. Ay mabuti. Ang dami kong natutunan ngayon sa iyo, Sir Alan. Opo, Ay di thank you very much sa mga information na iyong ano, opo. Lahat na-share ngayon. lahat po ng ito ay ayon lamang sa aking mga karanasan. Pero sa akin nga po talagang nakakalibang po, sabihin natin na sa akin po ang pag-aalaga ng bubuyog ay stress reliever na din. Mm. Dahil bukod po doon sa libangan ko na din ito, ay malaki po talaga ang naitutulong po sa akin. At mula nung nag-alaga po ako ng bubuyog, ng mga colonies na ito, ay malaki din po ang naitulong sa akin mismo at sa aking pamilya. So Okey. dahil sa lahat po, marami naman, ito naman pong mga alaga namin dito sa farm, pwede po, kami po yung nagbebenta ng mga colonies, yung po mga boxes, nagbebenta Mm. rin po kami ng honey. So sa pamamagitan po ng mga product na yon ay nasusustain po namin yung mga pang-araw-araw naming gastusin. Mm. Eh, so ikaw ay puwedeng kontakin pagka interested ng Ah, honey at saka ng Opo, colony. ng colony. Pwede po. Ang akin pong contact number ay 0912-7695236. 'Yan. At ikaw ay So, may Messenger din at saka may Facebook, 'di opo, ba? meron po 'Yan. akong Messenger, meron po akong Facebook. So, Kaya puwedeng ma-contact sa Messenger at saka sa opo, Facebook. ang pangalan ko po sa Facebook po o Messenger ay Alan Almonte. So, ito pong farm ay located dito sa Barangay Ibabang Palali, Tayabas, Quezon. So, dito po 'Yan. sa farm ay nagtuturo po kami ng libre. Sa mga gusto pong mag-alaga ng bubuyog ay anytime po pwede po kayong bumisita dito sa farm. Dito po ay free ng pag po kayo bumisita, libre na po ang buko at saka po yung honey. Unlimited po ang honey dito sa farm, saka yung buko. So tapos kung meron naman po kayong mga bubuyog na doon po sa inyong lupa o kung tagasan man po kayo, ay kung gusto niyo lang pong matutong mag-alaga ay nagtuturo po kami dito sa farm. So not necessary po na bibili kayo sa amin ng colony. So ang lagi po nating tatandaan sa pag-alaga po ng bubuyog o kung ano man po ang negosyo natin, mahalaga po na mas isipin po natin yung kapakanan ng una po ng kalikasan kung paano tayo makakatulong sa pollination. At the same time ay makatulong din po tayo dun sa ating kapwa. Sa pagnenegosyo po, kagaya po ng bubuyog, ay mas pinahalagan ko po yung pagtulong sa kapwa at pagtulong din po sa kalikasan. So bago pa ho doon, yung siguro kung magkaroon man ako ng income sa tulong ng bubuyog, ay yun po ay sa pahuli na. So sa akin po mas focus po ako ay sa pagtulong po una ay sa pag-pollinate ng ating mga fruit trees at kung ay kayo nag-alaga ng bubuyog na iyan, ilagay mo yan sa tabi ng iyong bahay. Pero ang isang tulong na yan kapag yung bubuyog mo ay nakapunta sa iyong kapitbahay at Natulungan mo rin siya? natulungan mo siya dahil lahat naman ng siguro ng mga kapitbahayan natin meron silang mga tanim na mga prutas, mangga, lansones, rambutan. Oo. So kahit yun ay hindi mo sakop, pero dahil ang alaga mo ay lumilipad, so mapupullinate yung halaman nila, yung mga fruit trees nila, dadami ang bunga, papasalamatan ka pa nila. Bibigyan ka pa ng bunga ng kanilang ano, Bibigyan ka pa ng bunga ng rambutan, ng ng mangga rambutan, oo, dahil dumami ang bunga ng dahil kanilang dumami prutas, ang ng bunga. kanilang bungang kahoy. Opo.
So kaya po sa akin ay ito po ay napakaganda po itong gawing siguro po ay libangan na din natin ngayon pong panahon ng pandemya. Tapos pwede din pong gawin nating business. So pero yun nga po, kung tayo ay magsisimula sa pag-aalaga ng bubuyog, mahalaga po yung tamang kaalaman. Meron po tayong mga seminar na pwedeng puntahan, pwede din naman po tayong mag-research sa YouTube. Marami po mga doktor ng beekeeping na nagbibigay po ng mga seminar. Tapos kapag meron na po tayong sapat na kaalaman, pwede po tayong bumisita dun po sa ating mga local beekeeper para mahingi po natin yung kanilang mga experience or karanasan kung paano po sila malagaan ng tama. Dahil kapag tayo po ay pumasok sa pag-aalaga ng bubuyog tapos wala po tayong sapat na kaalaman, ay yun po yung sabihin natin na 50-50. Yung iba po ay naging successful, yung iba naman ay hindi. Kaya sa pagsisimula po natin, mahalaga po ay yung kaalaman muna. Okay. Tapos ay kung gusto nating mag-alaga ng maramihan, siguro po sa akin ang maipapayo ko ay magsimula po tayo, sabihin natin sa 1 hanggang 5 colony. Tapos kapag meron na tayong karanasan at natutunan na natin kung paano sila alagaan ng tama, saka po tayo mag-alaga ng Magpaparami. madami. Okay. So yun po yung maibibigay kong payo para dun po sa mga gusto ding mag-alaga ng mga bubuyog na kagaya ko. Ayan. Okay. Ay siya, salamat Sir Alan, at ang dami ng aking natutunan ngayong araw, at ito ay makakatulong hindi lamang sa akin kundi sa mga viewers na nanonood ng ating vlog. Kaya thank you very much Sir Alan. Maraming salamat po. At ako siguro isang araw babalik uli ako para naman dun sa demo ng ng pag-transfer. Opo, sa pag-transfer po Hindi natin. pwede ngayon Hindi po. pwede ngayon dahil Ngayon po ay rainy season rainy pa. season ay at risk ang mga Ating mga bubuyog. bubuyog na ita-transfer. Opo. Ay di gusto ko lamang pong magpaalaala sa ating mga viewers na we should invest in our health. Kailangan uminom tayo ng purong pulot ng stingless bee regularly. Mag-invest din tayo sa conservation ng mga maliliit na insektong ito sapagkat ito po ay endemic sa ating bansa, kaya ito po ay dapat nating alagaan. Be a beekeeper today. Be safe everyone. Thank you.